Ngayon magluluto ako ng leche flan. Ang mga ingredients natin: 20 piraso na itlog XL, tubig can condense, 1 big evap, 1 cup brown sugar, and calamansi juice. Ang una natin gagawin, isi-separate natin yung egg yolk doon sa egg white. Ngayon, mayroon tayong dalawang mixing bowl. Dito natin isi-separate yung ating egg yolk and egg white. Ayan, na-separate na natin yung ating egg yolk at egg white. Ilalagay naman natin yung ating mga condense at evap. Lalagay naman natin yung ating calamansi juice. After natin mailagay yung ating mga ingredients, atin na siyang imimix. After nating mamix ng maayos, ngayon sasalain naman natin siya. Ayan, nasala na natin. Isisit aside muna natin. At ngayon magagawa naman tayo ng ating syrup. O magkakaramelize tayo ng ating sugar. Ayan po yung ating 1 cup na sugar and 1 cup na water. Atin siyang pakukuluin. Hanggang sa maging syrup po siya. Ayan, nalagyan na natin ng ating syrup yung lanera. Palalamigin muna natin siya bago natin ilagay yung ating mixture ng leche flan. Ngayon, lalagyan natin yung ating mixture. After natin mailagay yung mixture, ilagyan natin siya ng cover na aluminum foil. At ilalagay natin siya sa steamer. Ayan po, after nating ma-steam ng 15 to 20 minutes ang ating leche flan, luto na po siya at ready to serve na po. Maraming salamat po.